Magandang umaga. Ngayon ay mag-umpisa ako sa pagbasa sa kamay at kaarawan ni Chrissy. Ikaw ay mapagmahal na asawa at maalaga sa asawa at mga anak. Ang iyong panghuling daliri hindi umaabot sa linya sa katabi nito. Ibig sabihin, may biyayang dumating o darating pa lang sa iyong buhay. Ang iyong partner ay mayroong mga kahapon, ngunit ito ay sa unang panahon pa. Mahal at minamahal ka ng asawa mo at malaki ang kanyang tiwala sa iyo. Masipag ka pagdating sa trabaho, mapagkakatiwalaan sa amo mo, at kahit saan ka pa madestino, ang taong makatrabaho mo ay may tiwala talaga sa iyo. Sapagkat ikaw yung taong may paninindigan, kumbaba, may isang salita na hindi mo gustong hanggang salita lang, kundi sasamahan mo din ng gawa dahil pinaprotektuhan mo ang iyong dignidad na nakikita ng maraming tao sa iyo. Madali ka ding masaktan kung makarinig ka ng mga sabi-sabi ng iba dahil ikaw mismo iniiwasan. Umiiwas ka sa gulo. Unang ikakapahamak mo mismo. Mapagmahal sa mga magulang at mga kapatid. At ganun din sila sa iyo. Mahal ka rin nila dahil sa napakabuti mong anak, masipag, hindi kayaning titingala lang upang may habang nanonood o pinapanood sila. Kung mayroong hihiram, hindi ka magdalawang isip na magpahiram. Di bali nang ikaw mawalan, basta makatulong ka lang sa nangangailangan. Hindi mo rin sila iniisip na pabayaran ka ba nito o hindi. As much as you help people who needs your help. Kung may mga tao na sisira sa iyo, hindi mo na lang pinapansin at kinikimkim mo na lang, pero pag ikaw napuno na, dyan mo na sila pagsabihan at hindi ka na magtitiwala pa. Mag-ingat, baka merong magkakasakit, ngunit hindi natin alam, baka tapos na o sa kasalukuyan pa. Hindi ka maubusan ng pera dahil madiskarte ka sa buhay. Hahanap ng paraan para makaluwag sa buhay. Maraming nagkagusto dahil sa napaka-bait mong puso at matulungin sa kapwa o sa nakapaligid sa iyo. May pagka-emosyonal, magaling sa negosyo at diyan ka aasenso. Ang trabaho, pangalawa lang ito
at may plano kang magnegosyo. Merong mga plano ngayon at gusto mong bilhin. Ito ang hula ng iyong kamay. Dito naman tayo sa iyong kaarawan, June 15. Magaling humawak ng pera, hindi ka basta-basta na lang gagastos, lalo na kung hindi importante at hindi ka din maubusan ng laman kahit barya lang sa pitaka mo. Plano mo ding mag-ipon para naman sa mga anak mo na gusto mong maayos muna ang buhay nila, sapagkat yun din ang ikagaan at ikakasaya ng iyong puso. May plano ka na bumili ng lupa, bahay, sasakyan at iba pa. Dasal lang upang makamit ang mga gusto sa buhay. Sipag lang, dahil mayroong mga plano na matutupad. Dasal ka lang, tiwala, sapagkat nandyan ang Diyos, umaagabay at nakikinig sa mga dasal at inaasahan mong tagumpay sa buhay. Ito ang hula ng iyong kamay at kaarawan. Maraming salamat. Magsumikap dahil merong mga magagandang bagay na darating. Kung hindi man sa iyo, nasa mga anak mo ito. Mega love shout out ko ni Braveheart 21, Hakutin, Banat Nilakay. Maraming salamat o maayong buntag. Daghang salamat sa makunanayong pagsuporta sa Hubad sa Damgo. Ayaw kalimot sa pag-like, share, subscribe, and hit the notification bell for more updated videos. Daghang salamat!